Hi, ayan. So, sa mga wala pang permanent address dyan, probinsya yung bahay, o may ginagawa pang mga bahay, nan-discover ko pala na meron palang self-storage facility dito sa Philippines. Sana matagal ko tong nalaman. So, nandito tayo ngayon sa Long EDSA branch ng Lock and Store 24/7. Meron kasi akong unit na nakuha dito para i-store lahat ng mga gamit ko. So, syempre, dahil nga self-storage, ikaw ang magbabaga ng mga gamit mo. Kukuha muna ako ng trolley card para kunin yung mga gamit. Ayan, ay mali. Ay, mali. Kapagod. Pagod agad. Konting lakad lang. So, yun, lalagay na muna natin ang unang gamit natin dito sa likod, which is my drawer. Lit lang naman to, kayang-kaya to. Walang laman eh. So, yung mga ibang gamit ko naman ang sunod na ilalagay ko. Ayan, tapos na. Ready na to go. Dito sa Lock and Store, secured ang gamit mo dahil meron silang pin. Ayan ay self-pin mo na ikaw lang makakapasok. Ayan, let's go! At syempre, yung location ng ating unit is nasa 3rd floor. Napaka-easy access tong area na to, guys. Don't worry. Ayan, we're here. Ayan, so ang dami ko ng gamit. Ready na. Ayan, okay na yung mga gamit ko. Ready to go. Perfect. So, ayun guys. Yun lang naman. Share ko lang sa inyo. Sige!